everyone, this is Michelle and welcome to our YouTube channel. So I'm back! Ayan, as you can see in our title below, ayan, so update sa buhay-buhay at anong nangyari, bakit ang tagal natin walang vlog. Ano nga bang nangyari, no? Sobrang tagal kasi as in almost a month. Hindi lang almost. Ba't ba ako nag-i-English? Wait lang. Isang buwan talaga, as in isang buwan talagang wala tayong vlog mga beshi. Ayun. So, ayan, ngayon, nag-upload ako. Nag-upload ako ng may mga uploaded ako ng mga vlogs. Naka-schedule na siya. Ayan, so schedule ko siya guys kasi pinagtuunan ko rin muna yung pag-i-edit para meron tayong mga vlogs, which is yung mga nauna. Mga naunang araw yun dito. Pero mas inano ko siya. Pero ito, nauna syempre yung mapapanood. Pero may nauna na akong in-upload, ayun yung biglaang room tour. Ayan, so kasi doon, bilanggit ko diba na dapat mag-update ako about sa buhay-buhay, bakit, ano nangyari, bakit wala tayong vlog nung sobrang tagal, ganun. So, eto na nga. So, magkomento ako sa inyo, maiksi lang. Hindi naman ako madaldal, kaya huwag kayong mag-alala, hindi ito magiging mahaba. Ayan. So, ang nangyari guys, nagkasakit ang lola nyo. Ayan. So, nagkasakit ang lola nyo, tapos biglang, parang nag-ano lang muna ako, nag-lie-low muna, para bigyan ng time ng sarili. Muni-muni, magpahinga. Pagod na pagod ka sis. Saan ka napagod? Ayan, so, yung nangyari sa akin guys is siguro nasobrahan, naipong mga pagod, puyat pa ng mga nakaraan, doon lang siguro umepekto, parang gano'n. So, gano'n talaga. Kasi sabi nga diba ng mga tatanda, diba? Abangan mo, pag tumanda ka, maanin mo yung katigasan ng ulo mo, ayaw mo makinig. Gano'n, di ba? Lagi naman sinasabi ng mga tatanda o ng mga nanay natin, mga tatay natin, sa nakakatanda sa atin na, ayun nga, masipag tayo masipag, hindi masipag tayo, ayan, or matigas ang ulo natin, hindi tayo masyadong nakikinig, kasi nga, di ba, medyo mahirap, yung pag-ubay kasi, sobrang mahirap nun gawin, pero kailangan talaga natin gawin para yung pag-ubay na yon. Ayun yung sa pinakamahirap na gawin ng pagsunod, pero dapat natin siyang gawin kasi yun ang nararapat. Ayun ang nararapat talaga. Ayan, so ayun, may kasalanan din naman ng beshi nyo kasi kaya siya nagkasakit kasi hindi rin naman niya iningatan ng sarili niya. Hindi ko iningatan ng sarili ko. Ayan, so ano lang ako go doon, sige. Ganun lang. Yung alam mo yun, kasi ano ako hyper ako, may time na hyper talaga ako. Tapos yung active ako kung saan, sige, go, galaw ako sa pupunta, ganyan. Walang hindi, gano'n. Oo lang oo, gano'n kasi, syempre, mga kailangan din naman yun, tsaka talagang, kailangan ng mga bagay na yun. So yun, siguro naipon yung pagod, yung puyat, dagdagan pa ng matutuyuan ng pawis, ganun. Nag-ipon-ipon siya guys, ganon. Tapos hindi pa nag-iingat, tapos alam mo yun, hindi mo lang inanuan ng sarili. Nako naman. Kaya ayun. Pero ngayon, konting ambon guys, takot na ako, grabe. Kasi isa yun sa mga dahilan yung mga naambunan ka, ganon. Tapos matindi daw kasi talaga yung ng ambon. Sabi nga nung nanay ko, nagpupuyat ka ba? Hindi naman ako nagpupuyat na, hindi ko na nga kaya magpuyat ngayon. Siguro, nung tinanong kasi ako ng nanay ko, totoo naman talaga, hindi naman talaga ako as in nagpupuyat na. Pero siguro mga nakaraan, ganun. Siguro, yun lang, epekto lang talaga siya, nito lang, mga ganun. Ganun nga daw talaga nasa huli ang effect, diba? Ganun. Sabi ni nanay ko, baka nag-aano ka pupuyat? Sabi ko, hindi naman ako magpupuyat na hindi ko nga kaya magpuyat ngayon, antok na ako, matanda na kasi ako. Tapos tawa siya ng tawa, sabi niya, ano ba yan? Sabi niya ganun. Tapos, nakwento ko nga sa kanya na hindi nga ako kumakain sa gabihan ng kanin. Kung ano lang, halimbawa, kung ano lang pwedeng kainin, ganun.
Tapos tulog. Pag halimbawa nakaramdaman ako ng gutom, hindi ako kumakain kahit na gutom ako sa gabi, hindi ako kumakain, iniinom ko siya ng maraming tubig kasi nga pinaninindigan ko sa sarili ko na magkumain. Ganoon. So sabi ng nanay ko, masama yun, kumain ka. Siguro dahil isa sa mga dahilan. Ganun din. Kasi hindi naman sa nagda-diet na diet. Hindi ko alam kasi minsan di ba nakakatamad na sa gabi? Kasi pag uwi mo ng bahay, ganyan. Nakakatamad na siya sa gabi na gumawa-gawa pagdating ko ng bahay, ganun. So, minsan kasi pagdating ko ng bahay, diretso kwarto lang ako, hanggang ano ako, minsan maghihilamos lang ako, ganyan, maghihilamos ako, mag-toothbrush ako, nandun na ako sa kwarto. Minsan, kasi madalas na ginagawa ko, pag galing ko ng trabaho, uwi ng bahay, maghihilamos na kaagad ako noon. Maghihilamos na ako kaagad, or magpapalit na ako agad ganyan. Tapos, sa kwarto lang ako, ganyan, hanggang, ayun na, abutin na ng kung anong oras, ganyan. Kasi nga, alam mo yung nakakatamad siya. Pag alam mo yun, wala ka naman kasing ibang, paggabi naman kasi, kumbaga parang wala ka naman kasi ibang gagawin. So, parang hindi na pwede, parang okay na wag kumain. Kasi nga, wala ka naman ang gagawin, hindi ka naman napapagod, parang ganun. Kaya yun, hindi ako kumakain sa gabi. Tapos, sabi ko, siguro isa rin to kasi nga, sobrang, nung nagkasakit ako guys, grabe yung sakit ng ulo ko. Sobrang sakit ng ulo ko, grabe talaga siya. Pinahirapan ako ng sakit ng ulo ko. Grabe yung pag sumakit siya, yung parang umiikot siya ganyan na dagdagan pa ng hilo. Ganyan yung hilong-hilo ako, yung pala bumabad na yung dugo ko. So yun, yun talaga yung umano sa akin na hindi ko kinayang pumasok. Kahit gusto kong pumasok, pag tumayo ako guys, hilong-hilo talaga ako. Ayun, yun yung umano talaga sa akin doon. So, ayan. Mirisi. Mirisi, gaba. Sabi sa probinsya, di ba? Mirisi, gaba. Gaba? Ay, mga ganun pa sila, no? Pero, pasensya guys, Makati ilong ko. Wala na nga ako ilong, no? Ayan. So, nandito pala ako, kung nakapapansin niyo, nandito ako sa isa sa mga rooms, no? Sa school. Ayan. Dito ako punta. Kasi, mas okay ako dito magsalita kasi walang masyadong makakarinig. Kasi sa bahay kasi, na-awkward ako. So, yun. Ayan. So, ayan nga yung nangyari sa akin. So, ipi-play ko dito yung first day. Siguro yung first day na nagkasakit ako para makita ninyo. Grabe talaga yung effect sa akin ng sakit ng ulo na yun. So, ipi-play ko guys para orin din. Hi guys! Today is Monday, August 2, 2021. Ayan. So kung napapansin ninyo bakit ako nandito, ay sorry, nandito sa kwarto kasi ang sama ng pakiramdam ko guys, sobrang sama ng pakiramdam ko. Ang sakit-sakit ng ulo ko, sobrang sakit ng ulo ko na parang alam mo yun, parang mabibiyak, ganun. Bale, nung ano ko pa naramdaman tong sakit ng ulo ko nung 28 ng gabi. Ganun. Pero hindi ganun sobrang sakit, ganun. Tapos nakaano pa nga ako nakasama pa ako dun sa get together namin nila Ate Nisil, ni Ate Glenta, ganyan. Kasi nandibre sila, yun. Salamat po. Tapos, yun. Nagala pa kami ni Alice. Nagala pa kami, nagpunta pa kaming Pinto Art, ayan. Siguro sobrang init. Tapos, alam mo yun, ambon. Naambunan, pinagpawisan, natuyuan, pasok si aircon. Ganon, siguro nagsama-sama na siya as in. Kaninang madaling araw, siguro stress, nagising ako. Tapos, sabi ko sa sarili ko, bakit sobrang sakit ng ulo ko? Tapos, ang lamig-lamig, sobrang lamig siya guys. Tapos, ginawa ko, pinatay ko yung electric fan. Tapos, talagang barado yung ilong ko, sinisipon ako, ganon. Tapos, nakabalik naman ako ng pagtulog, kaso lang, yung ano-ano ba, hindi yung as in pagtulog kasi masama yung pakiramdam ko talaga. Tapos, dinecide ko pa rin yung sarili kong pumasok sa school kasi sabi ko, kaya ko. Ganon, sabi ko sa sarili ko, kaya mo ba, Michelle? Tapos sabi ko, kaya mo yan. Ganon, yung minamotivate ko sarili ko kasi sino naman mag-motivate sa sarili ko? Ako, diba? Yung minamotivate ko yung sarili ko. Sabi ko, kaya mo yan. Sige, masok ka na. Kaya naligo ako. Kahit sobrang lamig ng tubig. As in, tapos sumasok na ako sa school. Ganyan. Pero nung mga 8:30, parang hindi kaya ng katawan ko kasi aircon yung office namin, guys. So, parang mas nilalamig lalo ako.
Yun. Umuwi ako, kumuha akong jacket, pero parang hindi talaga kaya. So, nag-decide ako na umuwi na lang. Tapos sabi nila, sige, umuwi ka na lang. Matulog ka na lang. Itulog mo yan. Baka ano lang yan. Nagsama-samang pagod. Ganun. Tapos ambun-ambun. Ganun. So, yun. Kaya nandito ako sa bahay. Tapos uminom ako ng gamot. Ganun. Guys, ayan. Update. Hindi pa ako nakakaano. Masyado. Ang sakit talaga. Ang sakit talaga ng ulo ko pa rin hanggang ngayon, no? It's already 6 na ng hapon. Ang sakit. Tapos ngayon, kumakain ako ng biko. Ito. Galing to kay Mother Renchi. Yung biko na sabi niya, gusto mo ba ng biko? Dalang kita. So, yan. Mas kinakain ko siya ngayon. Okay naman, no? Hindi, ang sama talaga ng pakiramdam ko, guys. Grabe talaga yung, ano, yung parang yung dito, oh. Kumuguhit siya. Ang sakit. Ang sakit hanggang ngayon. Ayan. Hey guys, update. Ayan. August 3 na ngayon. Ganun pa rin yung aking, pakiramdam. Yung pakiramdam na masamang sakit talaga ng ulo ko. Yung parang may tumutusok-tusok. Ganyan. So, ganun. Parang may tumutusok-tusok siya. Sobrang sakit niya. Wala naman akong lagnat eh. Kasi, siguro kagahapon, yung nilalamig ako. Pero wala naman akong lagnat. Ngayon wala naman akong lagnat. Okay na, okay pa kaya ang ko. Yung ulo ko naman talaga. Sobrang sakit talaga niya. Hindi ko alam kung bakit eh. Sobrang sakit talaga niya na hindi naman ako nawalan ng panlasa ng pangamoy. Di ba pag sabaw, sakit mo talaga ng sa mga pakiramdam mo. Yung pakiramdam mo lang ganang kumain. Ganun lang siguro yung pakiramdam ko. Kasi meron ako ditang pagkain. Kumakain na ako talagang kinakain ko nga lang kinakain. Ito, binilhan ako ni Miss Alfie. Sabi niya sa amin ng ng sinigang. Konti na lang kasi kinain ko lang ng kinain. Sobrang hindi ko alam kung bakit eh. Bigla na lang talagang sumakit siya ng ganito ng sobrang. So, ayun nga guys, yung nangyari sa akin, di ba? Grabe. Kaya ngayon guys, yung konting-konting ambon o anong takot ang lola nyo. Ay, Diyos ko. Tapos sabi pa ng dapat inaano ko rin yung kapatid ko kasi yung kapatid ko nagkatrangkaso din sila doon. Parang halos sila doon sa Pasig, nagkatrangkaso doon sila. Tapos sabi ng kapatid ko, inuubod na nga daw siya. Tapos nung time kasi na yun, inuubod din ako guys. Tapos, sabi ng kapatid ko, papak daw ako ng dalandan, kalamansi, mga ganun. Tapos sabi niya, kasi nga daw natanggal daw yung kanyang sabi niya, ako nagpapak ako ng kalamansi, tsaka dalandan eh. Kaso lang, nagkaano naman ako, ano ba yung tawag na? Ka-acid. Basta may sinabi siya. Gumaling naman siya sa ubo, pero ano ba yun? Basta may masakit sa tiyan. Ganon. Tapos sabi ko dapat kumakain-kain mo talaga. So, yun. Thank you kay Lord kasi gumaling ako pagdating ng Sabado kasi Lunes ako. Bale, Lunes talaga ng madaling araw. Ayan, diba? Madaling araw, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Pagdating ng Sabado. Pagdating ng Sabado, doon ko naramdaman na medyo okay na ako. So sabi ko, makakapasok na ako ng Lunes. Pero ang nangyari guys, pagdating ng Linggo pa rin, parang patang pa rin yung hilo, may hilo pa rin talaga ako ng Linggo, ganyan. Tapos pagdating ng Lunes, sinet ko yung sarili ko na baka pwede na ako. Bali Linggo pa ng gabi, sinet ko yung sarili ko na baka pwede na ako pumasok. Pero ang sabi nga nila, pag hindi ko pa kaya, pwede naman wag muna ako pumasok. Ayan. So, ang nangyari, kinalunisan, medyo pa ako eh. Okay naman yung pakiramdam ko nung time na yon, may konting hilo lang, ganyan.
Tapos ang ano pa, sinet ko rin yung sarili ko na magkaroon ng second dose ng vaccine. Ayan. So, yun. Okay naman na ako, wala na akong masyadong ano nun. Wala akong, parang, kasi Sabado okay na ako eh. Tapos pagdating ng Linggo, ganyan, okay, mas okay ako. Tapos pagdating ng Lunes, ayun, kabakuna ako noong time na yun. So, ayan. Successful naman na pabakunahan tayo. Sabi nga nila siguro daw yung iba din daw doon ay side effect ng vaccine. So, hindi ko alam sa ganun. So, siguro talaga yung minsan sa pag-iingat, ganyan. So, kailangan natin mag-ingat. Kasi alam nyo, para din naman sa atin talaga yun. Nasa huli talaga yung pagsisisi. Sobra na ngayon yung epekto ni COVID. Dagdagan pa ng Delta. Ayan, so yun. Mag-ingat tayo palagi. Ayan, kung hanggat maaari magpa-vaccine tayo, kasi ano din sa atin yun, protection din natin yun. Kahit na, diba sabi nila, pwede ka pa naman magkaka-COVID kahit may vaccine ka. Oo, pwede na magkaka-COVID kung may vaccine ka, pero alam mo yung hindi na masyadong malala. Kaya na ng katawan mo kasi may panlaban ka na doon. Ayan. So, very thankful din naman ako kasi nung nagkasakit ako ay nabakunahan ako, no? Kasi syempre, sabi ko talagang siguro yun din yung isa sa mga panangga para alam mo yun tagumpayan natin kung ano man yung sakit na dumating sa atin. So, yun, manalangin lang tayo palagi na mawala na tong COVID, huwag na dumami yung variant, na magkaroon na tayo ng kalayaan lahat. Kasi sobrang hirap nitong nasa loob tayo ng face mask at face shield. Sobrang hirap, 'di ba? Hindi katulad ng dating normal tayo na alam niyo 'yun, ang hirap-hirap talaga. Sobrang hirap kasi mahirap huminga, no? Lalo na pag nandun ka sa lugar na mamamalengke ka. Eh, 'di ba? Ang init-init, tapos naka-face shield ka, tapos naka-face mask ka, 'di ba? Grabe, sobra. Kaya yun, magdasal tayo, tsaka sumunod tayo sa lahat ng mga protocols na pinatutupad ng ating government para mas madali yung pagbalik natin sa normal. Kasi may awa si Lord. Alam ni Lord ng mga nangyayari at alam niya. At alam niya kung kailan tayo palalayain, ganyan, sa ganitong nagdadaanan natin ngayon. Ayun nga yung pandemic. Ayan. So, ayun, crossing fingers, no, na matapos na talaga to soon. Kasi, gusto ko na rin umuwi sa probinsya. Namiss ko na umuwi sa amin. Namiss ko na sila nanay, sila tatay, tsaka yung mga kapatid ko. Pag nakakausap ko nga sila, medyo nalulungkot talaga ako. Kasi ang tagal ko na rin hindi nakauwi sa amin. So, sana matapos na to. Kasi guys, ayaw ko rin naman na umuwi ng probinsya na may pandemic. Diba? Ingat-ingat. Ganun. Kasi baka mamaya ikaw pa may dala pag uwi mo sa inyo. Diba? So, ingat-ingat tayo. Ayan. So, ayun. Okay naman ako. Laban lang tayo kahit sobrang hirap ng buhay. Laban lang tayo. Sobra. Kasi patuloy tayong manalig kay Lord. Ayun. So, kahit na anumang problemang dumating sa atin, pagsubok, sakit, ganyan, ilaban natin yan kay Lord. Ayan. Iano natin yan kay Lord. Ilapit natin yan kay Lord. So, Lord ang bahala dyan. Magtiwala lang tayo sa Kanya. So, yun. Ayun nga, kung bakit nawalan tayo ng vlog ng matagal, guys. Madami akong mga vlogs sa laptop ko. Hindi ko siya na-edit. Sobrang dami kong mga vlogs. Kaso, kung i-edit ko pa siya ngayon, sobrang tagal na kasi nun eh. Pwede pa kaya yun? Kasi matagal na siya. Out of date na. Out of date na. Ayan. So, ayun guys. Ayun nangyari. Ayun lang naman. Gusto kita lola. Kasama talaga siguro sa pagtanda. Sa pagtanda. Sa paglaki. Ayan, kasama siguro sa paglaki. So, yun. So, maraming salamat guys sa panonood. Sana ay nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon. At sana ay patuloy kayo magdasal na matapos na to. Sabay-sabay tayo magdasal para mapagtagumpayan natin to. Pagsubok na to. Pagsubok lang to. Kaya natin to. Ayan. So, magtiwala lang tayo kay Lord. Ayan. So, mag-ingat po tayo palagi at panatilihin natin ligtas tayo palagi sa ang ating mga sarili. Panatilihin natin ligtas tayo para hindi tayo makaka-deramisyo din ng iba. Ayan. So, yun. Maraming salamat guys sa panonood. Thank you sa lahat na inyong suporta at patuloy na
panonood ng aking mga vlogs. Abo tayo ng 1K subscriber, please do subscribe my YouTube channel and please like and please panoorin ninyo hanggang dulo guys. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us everyone. Bye! Keep safe!